Babe, ano yan? Bakit ka lumuluhod? Ano to? Uy! Tumayo ka nga dyan! Lorraine, sa walang taon natin na magkasama, walang araw na hindi ko inisip ang araw na ito. Nahihingin ko ang pahintulot mo na makasama kita sa habang buhay. Eto na. Totoo na to. Teka! Alam ba ni Mama to? Oo. Nagpaalam ako sa kanya, pati sa ate mo, at sobrang excited nila. Kaya Lorraine, nandito ako ngayon sa harap mo. Tandaan mo na mahal kita, Lorraine. At ikaw lang ang babaeng gusto kong makasama habang buhay. Will you marry me? Yes! Yes! Thank you. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. At palaging oo ang sagot ko sa'yo. Ikaw lang ang lalaking pinakamamahal ko habang buhay. Dear Love, sa loob ng 8 taon ng aming relasyon ni Rudy na sinubok na ng panahon, ay alam kong walang iba kung hindi sa simbahan din ito patutungo at magpapalitan kami ng aming mga pangako sa isa't isa. Alam kong darating ang araw na luluhod siya sa akin at aalokin ako ng kasal. Hawak ang sing-sing na matagal ko nang pinapangarap na siya namang nangyari. Ngunit sa hindi inaasahang panahon, lahat nawala. Sa isang iglap, tanging ang sing-sing na siyang pinanghahawakan ay tila na baliwala. Naku anak, bakit nga ba kasi adobo itong inihanda ko? Ma, alam mo namang favorite na Rudy yung adobo mo. Bakit naman ito, Ma? Sorry na nga anak. O sige na, ipagpiprito na lang kita ng itlog ha. Huwag na po, Ma. Okay na po to. Anak, 1 buwan ka na palaging umiiyak. Alam kong masakit anak. Hindi biro yung 8 taon. Tapos may mga plano kayo sa kasal. Ma, gusto ko rin po talaga siyang makalimutan. Pero ang hirap po kasi halos buong buhay ko po si Rudy na yung kasama ko. Tapos Ma, sinong mag-aakala na maghihiwalay pa kami? Dahil hindi na kontrol ni Rudy ang emosyon niya. At nagpalandi naman sa iba. At ayun, gumawa pa ng ebidensya. Binuntis pa. Kaya hindi ko talaga mapapatawad yung lalaking yan eh. Sana, Ma, magawa ko siyang kalimutan. Ay anak, lagi mong tatandaan na may magandang plano ang Diyos, ha? Pero bakit po ganon? Bakit si Rudy ang saya? Ikinasal siya sa babae niya, tapos manganganak na. Bakit kailangan po na sa kabila ng saya niya, kailangan ako yung magdusa? Ginawa ko naman, Ma, yung best ko at alam ko po na minahal ko siya ng tapat at totoo. Pero bakit po hinayaan ng Diyos na masaktan ako ng ganito? Anak, naiintindihan kita. Ha? Hindi madali yung pinagdaraanan mo. Tandaan mo anak na ang pinaka-dapat mong pagtuunan muna ng pansin ay ang sarili mo, ha? Ma! Ganito pala yun, no? Hindi mo ma-describe kung gaano kasakit, kung gaano kabigat at kahirap. Inaamin ko, hindi madali. Alam mo yung tipong gigising ka sa umaga at titignan mo yung cellphone mo pero wala na yung pangalan niya na laging nasa notifications. Yung dadaan ng isang araw na walang kumusta. Buong buhay ko kasi nasanay na ako na kasama ko si Rudy at nilagay ko na rin sa aking isip na siya na sana sa habang buhay. Pero nagkamali ako.
Ikaw, sinasabi ko sa'yo ay maggulay ka. Ma, alam mo namang ayaw ko ng gulay. Ma, parang si Rudy yung naririnig ko. Ay, Diyos ko. Ay, tara na nga. Sa susunod na natin bilhin yung iba. Bilis, tara na. At bayaran na yan. Uy, Lorraine. Ano? At parang natulala ka dyan. Tara na. Ma! Si Rudy kasama yung mag-ina niya. Diyos ko. Anak, shh. Kumalma ka na. Ma! Bakit ang dali lang sa kanya? Ma, bakit sila masaya samantalang ako nagdudusa? Lorraine, anak, shh. Ano ka ba? Kalma. Tara na. Umuwi na tayo, ha? Ay, naku, anak. Ayan ka na naman. Umiiyak ka na naman. Ma, ang hirap ko na hindi umiyak. Parang parte na ata to ng buhay ko sa araw-araw magmula nang iwan ako ni Rudy. Anak naman. Mag-iisang taon na kayong wala. Sana naman kahit papaano, yung sugat ng puso mo ay unti-unti na naghihilom. Mag-iisang taon po kaming wala, pero kasama ko po siya sa higit na 8 taon, kaya hindi po madali yun. O ganito. Simula ngayon, sabay tayong magdadasal, anak. Kada gabi, bago ka matulog, sabay nating ipagdasal ang puso mo, ha? Ihingi natin sa Panginoon na maghilom at makalimutan mo na ang nakaraan. Okay ba yon? Okay po, Ma. Salamat po sa pagmamahal mo po sa akin at pag-unawa. Mahal na mahal kita, anak. At ayaw ni Mama na nakikita kang nasasaktan. Gabi-gabi kaming nagdadasal ni Mama sa Diyos bago ako matulog. Nakakalungkot lang na kung dati, ang mga dasal ko sa Diyos ay ang pagpapasalamat na ibinigay niya si Rudy sa akin at ang hiling ko na maikasal sa kanya balang araw ay ngayon naging kabaliktaran. Ngayon ay napuno na ng dasal na sana ay makalimutan ko siya at maghilom na ang aking puso. Hindi madali ang pinagdadaanan ko pero kinakaya ko dahil kasama ko ang aking ina na ginagawang lahat upang ako'y damayan. Good morning, Ma. Ay nako, kita mo nga. At mugto na naman yung mga mata mo. Halika nga rito. Ay, ayan. Yakap ng pagmamahal. Alam mo anak, nung nabubuhay pa ang tatay mo, kada malungkot ako ay yayakapin ako nun. Nang napakahigpit, tapos parang magic. Kasi gumagaan yung pakiramdam ko. Nawawala lahat ng sakit. Napapalitan ng pag-asa. Nakita ko po yun, Ma. Kung paano po kayo mahalin ni tatay. Katunayan nga po, kaya ko po nagustuhan si Rudy kasi may pagkakahalin tulad sila ni tatay. Ay nako, Rudy na naman. Tandaan mo na ang tatay mo kahit kailan hindi nagtaksil sa akin. Ang gusto namin ng tatay nyo ay makita rin kayo balang araw na masaya sa inyong mga pamilya. Tama na yung kaka-Rudy mo dyan, ha? Pakiusap naman. Huwag mo nang isuot yung singsing na yan. Tapon mo na yung singsing na yan o kaya isanla mo. Huwag mo lang tubusin. Nga, tama kayo, Ma. Dapat nga po siguro itapon ko na lang to kasi. Kasi hindi po to simbolo ng pangako niya sa akin. Naging isang mapait na alaala na lang po ng isang pangakong hindi matutupad. Naku anak, dapat simula bukas ha. Hindi ko na makikitang suot mo ang singsing na yan. Hindi ko na sinusuot ang singsing. Hindi ko siya tinapon. Bagkus, itinago ko dahil gusto ko pa rin na maipaalala sa aking sarili na minsan ay may lalaking nagmahal sa akin. Patuloy pa rin ang pagdarasal namin ni Mama gabi-gabi at sa bawat pagdaan ng araw ay nararamdaman kong unti-unti nang gumagaan ang aking pakiramdam. 1 taon na rin ang nakalilipas magmula nang maghiwalay kami ni Rudy.
Kaya naman hinayaan ko na rin ang aking sarili na kumilala at makipagkaibigan. Hanggang sa isang araw ay inaya ko ng aking katrabaho na si Rico na kumain sa labas. Mabuti naman at pumayag kang kumain kasama ako. Kala ko, palagi mo na lang akong hihindian. Ano ka ba? Ano bang malay ko na seryoso ka pala? Lorraine, ano ka ba? Seryoso ako. Sobra lang talaga akong natorpe sa'yo. Saka, alam mo naman na bago lang ako dito sa trabaho. Kaya minsan, inaamin ko na nahihiya ako kada inaasar nila ako sa'yo. Sige, sabi mo eh. Thank you sa treat mo sa akin, Rico. Na-appreciate ko to. Mabuti naman kung ganun. Kasi ang gusto ko lang ay makitang ako yung rason ng mga ngiti mo. Lorraine. Aaminin ko. Crush na crush talaga kita. Ang ganda mo. Mabait. Tapos sobrang hardworking mo pa. Hindi ako nagbibiro. Malinis ang intention ko sa'yo. At gusto pa kitang makilala ng lubusan. Thank you, Rico. Natutuwa ako sa'yo kasi ikaw yung tipo ng taong marespeto. Hardworking ka rin. Mabait. Kaya, sino ba naman ako para tanggihan ka? Teka, ibig sabihin ba nito, Lorraine, na pumapahayag ka ng manligaw ako? Oo. Sigurado ako na magkakasundo kayo ni Mama. Pagmula nang dumating si Rico sa buhay ko walang araw na hindi ako nakangiti. Dahil araw-araw ay pinaparamdam niya sa akin kung gaano ako kahalaga. Nakadalaw na rin siya sa bahay at ang paborito nilang bonding ni Mama ay ang pagluluto. Ang aking mama ay botong-boto sa kanya. Sabay pa rin kami ni Mama na nagdarasal tuwing gabi. At unti-unti, napapansin kong may mga araw na hindi na sumasagi sa isip ko ang aking ex-fiancé na si Rudy. Akala ko ba hindi mo na gaanong naiisip yung lalaking yan? Ano yung hawak mo? Buong akala ko tinapon mo na yung singsing na yan. Naman, akala ko tulog ka na. Ay, ipaliwanag mo nga sa akin. Okay naman kay ni Rico, di ba? Nakita ko naman na masaya ka sa kanya. Ma, ayokong tuluyan ng mabura sa alaala ko si Rudy. Gusto ko po na parati ko pa rin maalala kasi yung mga pinakamasayang araw po na mayroon ako yung kasama ko siya. Ay nako, umiiyak ka na naman. Paano kung mas magiging masaya ka pala kay Rico? Paano kung kailangan mo lang talagang gawin bitiwan siya at magkaroon ng puwang dyan sa puso mo? Huwag mong pagdamutan ang sarili mo, anak, sa mga posibilidad na mas higit, mas mabuti at mas mainam. Naiintindihan ko po, Ma. Siguro, hindi ko lang po matanggap na unti-unti nang nawawala yung mga alaala ko kay Rudy. Sinasampal na po ako ng realidad na wala na po talagang pag-asa. Wala na siya. Wala na kami. Itapon mo na kasi ang singsing na yan, anak. Naman Ay, o siya sige. Matulog ka na ha. Rudy? Teka, anong ginagawa mo dito? Lorraine, pasensya ka na. Kakapalan ko ng mukha ko. Nawalan kasi ako ng trabaho. Matagal pa bago Teka, sandali. Tara, pumasok ka muna dito sa bahay. Salamat, Lorraine. Anong nangyari? Nasa ospital kasi ang anak ko. Kailangan ko ng pera. At halos nahingan ko na lahat ng tulong yung iba. Gusto ko lang sana magpaalam kung pwede ko bang bawiin yung singsing na ibinigay ko sa'yo noon. Alam kong napakakapal naman ang mukha ko para bawiin yun sa'yo. Pero kailangan ko lang talaga kasi yung pera, Lorraine. Sana maintindihan mo ako. I'm sorry. Teka. Ito ka na naman na nagpapaalala sa akin, ha? Wala na talaga. Alam ko na kailangan mo ng tulong. Promise, ay intindihan kita. At willing akong ibalik sa yung singsing. Pero gusto ko lang na ilabas yung nasa puso ko. Ang dami kong tanong. Ang daming beses kong iniisip kung bakit ang dali lang sa'yo na bitawan ako? Bakit mo hinayaan na saktan ako?
Ang sabi mo sa akin, ako yung babaeng gusto mong makasama habang buhay, di ba? Ang saglit naman ng habang buhay na yun. Alam ko na hindi pa sapat yung mga paghingi ko ng tawad sa'yo noon. Patagal ko na dapat na ginawa to. Teka, Rudy, bakit ka lumuluhod? Patawarin mo na ako, please. Sana makalimutan mo na ako. Ako ang nagkamali. Hindi kita pinahalagahan. Tumayo ka na dyan, please. Pinapatawad na kita. At sisikapin ko na kalimutan ka na. Sandali. Kukunin ko lang yung singsing. O anak, anong nangyayari? Bakit nandito si Rudy? Ma, soli ko na po yung singsing. Dito ka lang po Ipapaliwanag ko rin sa inyo mamaya. Matagal ko na dapat na sinahuli ito. Eto, Salamat, Lorraine. pwede bang mayakap kita? Pwede. Mahal na mahal kita. Lumaban ka, ha? Kaya mo yan. Ipagdarasal kong gumaling siya. Salamat, Lorraine. At sana kalimutan mo na ako. Oo. Kakalimutan na kita. Dear love, ang pagsauli ko siguro ng singsing na yon, ang sinyalis sa akin ng Diyos na kailangan ko na talagang kalimutan ang nakaraan namin ni Rudy. Wala nang pruweba kung gaano niya ako minahal. Siya ang lalaking pinakaminahal ko ng buong buhay ko. Ngunit kailangan ko na talagang palayain siya. Tuloy pa rin ang aming pagdarasal ni Mama gabi-gabi. At masaya akong tinupad ng Diyos ang isa sa aking hiling na gumaling ang anak ng pinakamamahal kong si Rudy. Natutunan ko na ang totoong nagmamahal ay nagpapatawad, nagpapalaya at nagpapaubaya. Metro's